Hiniling ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II sa sangguniang panlungsod na muling pag-aralan ng City Ordinance na nagtatakda ng mga requirements para sa pagkuha ng building permits. Inihayag ito ng alkalde sa isang press briefing kaugnay ng initial findings ng task force na binuo matapos ang pagbagsak ng isang under construction building sa Barangay Balibago noong nakarang buwan. Ayon kay Mayor Lazatin, kabilang sa pinag-aaralang hakbang ang pag-require sa mga construction projects na kumuha ng third-party assessor na magsusuri sa kalidad ng construction at titiyak sa pagsunod ng contractors sa itinakdang safety standards. Actually, may plano po tayo na magbalangkas, pinababalangkas ko sa City Council natin kung maaari na mas igtingan ang mga provisions pag-secure po ng building permit. At tingin ko, isa sa pinaka-importante, meron tayong third party na mag-a-assess by phase. Ibig sabihin ng by phase, kunyari, merong pagbubuhos sa pundasyon. Meron third party mismo mag-a-assess kung tama ang ginawa ng contractor doon sa mga ginagawang gusali. Kailangan independent, hindi galing sa gobyerno at hindi galing mismo sa private sector. Isa sa pwede natin ibigay na rekomendasyon pagdating po sa pag-draft ng or pag-amend ng mga ordinansa meron po tayo. Layunin umano ng panukala na mapalakas ang monitoring at maiwasan ng mga kahalintulad na insidente sa hinaharap. Para mas sigurado tayo at maprotektahan mismo, hindi lamang po ang syudad, pati ang lahat ng mga investor na pumapasok po for Angeles City. Hindi naman importante ang pagtitipid. Importante yung safety ng both parties, ang gobyerno nagagawa na ang tungkulin nila, at the same time yung mga nag-i-invest dito mas mahusay ang paggagawa rin nila ng mga ini-invest nila within Angeles City. Ang pagbagsak ng gusali sa Barangay Balibago ay nagresulta sa pagkamatay ng 30 katao. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.